dyan distrito tayo, lalo dyan bali tayo lang bugal yun. Number 1, 2, 3. Tama ito number tayo. Siya, so, first nominee tuman party list tayo para congressman dyan kongreso. Anyway, nanunutan ko na ni Mana pang masasalita na dyan, di Niki, di Vice Gov Nakar, tan si Pogi, no paano ito itsura na Pangasinan ng saman ng mga gobernador Ahmad. Ginawa tayo, yan number 1, halos sa Pangasinan. Nathan, babagaran Niki, ani speech, number 36 la tayo kuno Nathan. Diyan Region 1, so abasak ng Sakayagaw, walay report na National Statistics Office, Yasay Pangasinan, number 4, diyan Region 1. Number 1 tayo na baybayag, ng mikatlon taon ko. Ya governor tayo, agawak laya number 1, at Region 1, so Pangasinan from number 4 na nasabik ng 2007. Abulok ya amin halos so asabik ya ni siyak sumang gobernador. Ino na tayo ni nabigar ya hospital kan amin ya pasilidades di mana Kapitolyo. Pinasanting tin amin ginawa tayo ya sa kaya tourist spot may Kapitolyo. Sa hospital tayo si Carazo halos libre namin iray mamahirap si Carazo na hospital. Basta i-guarantee labat, i-certify na barangay captains, barangay officials, o saramay DSWD officers tayo. Wala may insurance din ng sama niya, point of care. Ya librera ya amin, sumra hospital dyan sa amin 14, ya provincial hospitals tayo, lalo no indigent. Natan mambabayar lako nun amin, iray pasyente. At saksakilan hospital amoy mga awat at saramay indigent tayo ang Malabalay Medical Center di Manadagupan. So untan ko mo niya imbaga ng pogi yan ang patanir yung pawil na takal so na asing garlante ya wala sa sakay espino yung batik kumon puno panda ya gobernador at si katulante si ng bupogi ama so gawak pa siya klas ang batik kanda insan imbagakman, ya siya klaso ang batik ya kapen makatulong bilbilang makairong iralamat dito ng Kapitolyo makatulong may party list kapen dyan kongreso kan pangalaray pundo kan amin iraya pakatulong nasa kaya kongresman dyan probinsya tayo katuman nanti ya kumon tulungan tila marami ng salita yung premier chat ayan grupo tapos tuloy tayo sa progresyo na lugar yun. Amalabat, sunibagak, salamat hindi niya kayo dyan natanalabi kapalayan. Salamat na malabalag at sige namin. Thank you very much. Amen. Thank you. Alright, maraming salamat po. At atin talaga kikinasakay pa na ampun na po ng alamat natin pa. Alright, kaya mga kababayan, mag-stay po muna kayo dyan. Huwag po muna tayong aalis. Magkakaroon po tayo ng picture taking, photo opportunity. Kasama po ang buong team Espino Madriguera. And then after that, pwede na po kayong kumuha ng ating pong aros caldo ng kurasan ng ating pong lugaw dyan po sa gilid. Maraming salamat po. Alright, let's have our photo opportunity together with Team Espino Madriguera. Tibang Panaman Kabalayan! Araratang Alamit! And once again, maraming salamat po. Huwag po muna kayong alis, and then mag-picture po tayo. Kasama po ang buong Team Espino Madriguera. Alright, let's have our photo opportunity. Kasama po ang buong pwersa ng Team Espino Madriguera. Once again mga kababayan, ang dayuliging wala, ipawin sa siglat na sa iluyang tayo ang Pangasinan. And siyempre, itutuloy tayo sa servisyo ng Espino. Okay, game na po! Game na po tayo sa ating pang opportunity. Hapo tayo sa may camera dito po sa taas. Alright, come on! Sige pa, alam mo kayo sa camera. Let's have a photo opportunity. Bisa pa yun! Si Jumel Espino
Ladies, our photo opportunity mga kabayan. Number one, come on. Let's have our number one pose. Sige. Mayorya, utusan tayo, patuloy sa preso. Okay, si Major. You know. Okay, mga kababayan, let's have our number one pose. Si Jumel. You know. Alright, maraming salamat po mga sige mga kababayan. Huwag po natin kalilimutan. Team Espino Matrigara 2025. Maraming salamat po sa inyong pong napakainit na suporta sa inyong lawas sa mga nabay at sigatayong nainay at atang dahil kita pinagpabling kabaluyan sa balay na pugalyon. Thank you po. Servisyo, Jumel Espino Caballeria, ay Mayorya na ilaluan. At Espino, servisyo kita, si Jumel. May kupiti lang. Sole pare. Jumel Espino Caballeria. Ay, ameros kaldo sayang ma. Sa itong ng kabataan, diyan matatanggan si katumagalan. Jumel Espino Caballeria, Sumayorya Pangkasakriyan, at ang Espino Malaroitan, si Jumel. Sa ngayon tayo, yabutusan, Jumel Espino. Pinabling kabaluyan dyan bali na bugalyon. Noong Mayo 12, botosan tayo ngayon si Jumel Anthony Espino. Ituloy sa servisyon tatak Espino. Piyan man ngayon sa progreso ng bali tayo. Si Jumel Espino soy voto. Jumel Anthony Espino, numero 2 at balota. Jumel Espino Caballero, Sumayorya, botosan tayo. Patuloy sa progreso sa edukaryon sulit ang dulo. Jumel Espino na sintiran, servisyo tayo na ginagawan. Alright, okay, once again po sa ating po mga kababayan, kuha po tayo ng ating pong lugaw. Marami pa po dyan po sa ating pong gilid. Kuha lang po kayo ng ating pong alamid, Aroscaldo ng Corazon, Cabalayan. Huwag po kayo maiiya. Maraming salamat po. Once again, yung ating pong lugaw, nandiyan na po sa ating pong gilid. Pwede po tayong bubuha mga kababayan. Maraming salamat. Mula niya isigurado, progreso ya agamulan tayo. Sa mayorya na pagkanimo, abang asunod servisyo. Victory! Victory! At ang Espinong servisyo ito, si Jumel. Jumel Espino Caballeria, iboton mayor tayo natin sa itulong ng kabataan. Diyan matatagdan si katumagalan. Jumel Espino Caballeria, Sumayorya Pangkasakriyan, at ang Espino Malaroitan. Si Jumel. Sa mayor tayo, yabutusan, Jumel Espino, tandaan. Pinagling kabaluyan dyan bali na bugalyon. Botosan tayong mayor si Jumel Anthony Espino. Ituloy sa serbisyong tatak Espino. Yan manlayon sa progreso ng bali tayo. Si Jumel Espino soy voto. Jumel Anthony Espino, numero 2 at balota. Jumel Espino,